Sabay na eh. Family background. Dati background mo. Ana, madama mo tayo background mo. Ano magbagna ka? O lalo na po daw. Ano tito Gili ko dam? Di ba aninaw? Aninaw, kabil mo. Background. Hindi ka ilapit yung sideline mo. Balik na tayo 315. Okay, sa awan din maubra. Okay na ako, dagdag ka sa subin ko. Ayan po. Tarat ka kay Misi Mistra. Pasura man tinay. Mau niya ti pilapak ito. Okay. Nih, Andres Satoy. Oy Andres. Pinyo kami dito. Subay sideline na. Okay. Ang gamit ti paggatang ti gatas niya ubing ko. Nagkagut kan. Talaga mo ta. Di kailangan eh. Kapakin yung kam dito. Natuloy pa dito. Pasura ko mo Misi Mistra. Awan samot tao. Kawan ka talaga. Sabado na ta. Talong ka nga talaga. Kasano tatan Andres. Sabi ko tato niya. Okay. Panyata ya. Mag-apply ka trabaho. Ngayon, nag-applya. Nagkatrabaho mo ito yung prabaring kanya ima, makayatan na. Sana Kapag kasano pa mayan tao, pilapan lang. Ngun ko ma. Okay. Baka mo yung sursurat ko. Ay na, naglaka mato yan. Gay, surang ka. Surat mo tita. Nga ito ni Andres, last name. Hindi kabil ka. Nga, kalala ka. Nga ti uti na apelido mo letra. T. T, ha? Ganyan din kabil mo. Letter T, last name ka raw. Oh, surat mo. Kaya, pas diyan lang mo gayap ko. Gay, surat mo. Letter T. T. Oh. Nga pa ay, first name. Oh, nga mo nanagan mo. Letra. G. Oh, J, kabil mo. First name. Lain ka niya. Oh. Middle name. Ay, kinting nga. Ano middle name mo? Awang garaw. Tsaka mo. Yan. Sige, dito na Ano may tagsurat? Kalamisaan. Abon, sige. Tugo ka. Okay. Nalalakag surat. Sakto ah. Dati ilamisahan na pa yun eh. Sige, rugyan na mo. Ano na eh? Kati ni Andres, sex. Sex? Naglakamot tayo. Twice a week, kabil mo. Kabil ka? Twice a week. Twice a week. Pimo mo Andres. Karalamidot kinibagot ko ata. Twice a week kami mo lang. Oh, ayos lang ata. Oh, titan. Ati mo ni Andres. Nyamoy. Address? Oh no. Ay, agdagdag ka tibado. Ati ti sura mo. Hindi kabil ka. Agdagdag tibado. Lain ka ng Andres. Ati pa na mobile number. Mobile number? iPhone 14. Sakto ata. Lain ka ng Andres. Pag bilib-bilibin nagsa. iPhone 14. 14. Oh no. Ati pa na birthday. Birthday nga. Birthday. Kabil mo ta. Ano handam di birthday? Kasano ka dyan Andres? So, pas na tiyandak di birthday. Sopas? Dalas mo kadang ganani, Tagalog. Dapat, social ka, English dapat. Macaroni salad ti kabil mo. Sigurado, kuwain ta katan. Alain ta katagaws. Macaroni Salad. salad. Ta. Atoy, place of birth. Place of birth. Ni Andres, narikat atoy. Hindi kabil ko toy. Place of birth. Apay din no ka naganda. Di balay mo Andres. Di ba layaw? Ha? Eh di house. What? Ay, apo nagsimple. Ewan niya, naglayan ka ng Andres. How? Atoy. Age. Ay, Dasakit mo nga age. sakit? Oh no! Awan na Andres. Oh, magayam sakit mo. Di kabil mo ta age. Negative. AIDS, negative. Mayat ah. Yan lang. Negative ka talaga. Negative. Tinay, civil status. Oh no! Narikat ato yun, Andres. Madim siguro kaya ato yun. Civil status. Civil status.
Nang pasamatan, madida mo lang kailangan ti kumpanyata. Ati kalangan na eh. SSS. SSS. Nyawal ti kabel ko ti Andres. Ay, laka, SSS. Ano pa sumarunod ti S? T. O, T. Kabil mo. T, T, T. S, T. Ewan niya. Naglaingan. Kita di pagkaingat. T. PhilHealth. Ito yun Andres. Madiba mo siguro ato yan. PhilHealth. Ay, madida mo lang sa pulan di kumpanyata. Ati kalangan na eh, pag-ibig. Pag-ibig. Nyawal ti kabel ko to eh. Pag-ibig? What? Kung di ba ayaw ito ni Emma? Sana all. Kala mo ta, Emma, I love you. Emma, I love you. Isa, maglulukod sa amin ng Andresa eh. Emma, I love you. Sana all. Tabay na eh. Family background. Dati background mo. Ana, madama mo tayo background mo. Ano magbagna ka? O lalo na po daw. Ano tito Gili ko dam? Di ba aninaw? Aninaw, kabil mo. Background. Nino? Nino. Oh. Occupation. Passion. Andres, madim kaya ti occupation? Nulot ka. Occupation? O di ba daw sarili mga balay? Madi ka mapupaan? O, ikaw mo taka ko ah. My own house. Ewan, mga kumalangat Andres. My own house. Ngalangan na yun. Tri, tiyan mo basa na, Tri. Basa man. Okay. Name of mother, birth date, occupation. Ay, madida kailangan natin. Basta di kung lang kailangan ta si kang apply. Ati lang na, pirmam lang atin eh. Okay. Atay, ba ba? Signature eh. Atay? Woy, pirmam. Basa, eh. Sana all. Ni sumula kaya may misa. Gaya, mabali natin. Okay. Sure ka, Andres? Batanggapak titimanaw? Woy, sigurado ata. Kasta mo rin naramid ko iday. Sana all. Oh, nala ka nga raw. Madi eh. Ampay nga maday. Madida nga tinanggap. Over age sak ka na. Pitabigas jay? Overage? Anta, adang to pa iti limit ti height ti ko. Okay. So dalogan pulis. Ewan niya. Oh no! Sure, Andres, barbaring malat. Kapag kami pag-applyam. Call center ko ma. Ay, sakto-sakto ah. Sakto atay naramid mo. Pang call center ata nga requirements. Sure, Andres, salamat ah. Tangan. Okay. Awan na jay. O sige, panak di trabaho ko. Sure, Andres ah. Butuloy. Nagbilang ng Andres ay. Dahil apat na natin ko ni. Muna namin. Kaya nga tadya makikita ni Mercedes. Oh. Mercedes, saan ka pupunta? Mercedes! Mercedes, sandali. Bakit di ka na namamansin? Pake mo. Bakit ganyan ka na sa akin? Ano bang nagawa kong mali? Nagtanong ka pa. Ang kapal din ng mukha mo, ne? Paano naman naging makapal ang mukha ko, Mercedes? Ha? Paano? Di ba katawan ko lang yung habol mo, sabi ni Bakit Andres? Wala naman akong sinabing ganun ah. Magsisinungaling ka pa. Bakit mo ako sinampal? Tama lang sa'yo yan dahil bastos ka. Wala naman talaga akong sinabing ganun eh. Okay. Sinungaling si Andres at Baak. So, ibig mo sabihin sila pa yung sinungaling? Kilala ko sila, hindi nila magagawa yon. Talaga namang mga sinungaling yung mga yun eh. Mga loko-loko pa. Kahit ano pang sabihin mo, hindi ako maniniwala sa'yo. Diyan ka na nga. Teka lang. Hayaan mo muna ako magpaliwanag. Okay. Huwag ka na magpaliwanag. Matagal ka nang maliwanag, tisoy. Pwede bang bigyan mo pa ako ng isang chance? Hindi na pwede. Kami na ni Dems. Ginusto mo yon? Mukhang kalabaw. Huwag mong nilalanglang si Dems. Pambansang hayop yon. Pinagmamalaki ko siya. Sana all. Anong mapapala mo sa kanya? Ha? At anong ipapakain sa'yo? Alam mo?
Wala ka nang pakialam kung ano ipapakain niya sa akin. Basta mahal ko siya. Sana all. Mahal? O sige, kung saan ka masaya. Okay. Talaga, kaya wag ka nang umasa. Diyan ka na nga. Di rin kayo magtatagal. Magbe-break din kayo.